Hey guys! Welcome back to my channel! So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na black and mustard for wedding invitation. Pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong debut invitation. Thank you so much for requesting this theme at meron tayong ganitong layout dito sa ating channel. Kung gusto ninyo itong gamitin, itong layout na ito, kung nagandahan kayo sa layout na ito, itong theme natin na black and mustard, i-prepare or i-download nyo na dyan yung iisang image na kailangan natin at yun ay ang sunflower. So yun lang yung kailangan natin dito. So i-prepare nyo na dyan sa folder para easy access na lang tayo kapag gagawin na natin itong layout. So kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
meron na tayo itong black and mustard na wedding invitation or pwede din naman na debut invitation. So sana gustuhan niyo ito. So thank you so much sa nag-request nito and thank you so much for watching this video. So kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!